So, ayan, papasok na kami sa Amaya Escape. Ayan, guys. Alright, so let's go. Alright. Titignan ko yung bahay ko yung papagaw dito. Char! So, ayan guys. So, maliligo kami, mag-swimming kami dito sa Amaya Escape. Sa GM. Alright. Then si Sir GM. Sir GM. Kasama ko siya. Then si Sir Danny kasama ko yan guys. Ayan. So magsiswimming kami doon. Alright, let's go! So, ayan guys. Nandito na kami sa swimming pool. Yan. Swimming kami dyan. So, kasama ko si Sir Dan. Ayan, Sir Dan. Boss GM. Ayan. So, swimming kami dyan. So, naghiram lang ako ng damit kasi nga biglaan lang to. Masaya basta biglaan. Alright, let's go. So, ayan, may pambata sila guys. Ito, pambata. Ayan, ito, mga kasama ko. Si Sir Dan. Ayan, tapos si Boss Jam! Sana all! Tumingin naman dito, Boss Jam! Uy! Sir Dan. So, ayan. So, dito yung kanya-kanya naming bahay. Dati. So, yung mga bahay namin, dyan lang. Pinay-montage namin yung mga bahay namin mamaya dyan. Malapit lang matapos. Ay, yung bahay Sir Dan, tapos na pala. Ayan. So, sa aming dalawa lang. Malapit bagaan. Susubukan niya yung lalangoy siya doon hanggang doon. Sinubukan ko hanggang kalahati lang guys. So saan na siya? Wala agad eh. Saan na yun? So iba talaga pag siiman, hanggang dulo talaga siya guys. So ayan, ang galing. Sana all. Ang galing naman. Perfect. So, anong masasabi mo sa ano natin? Nakakapagod? Masisiw mo pa lang ito, bush. Itches ka doon sa ano? Sa barko, no? Alright. So, after ng swimming, pwede ka magbaba dito. Wee! Wee! So, after, sobrang ganda guys. Ayan. So, may basketball sila doon. So, ayan. Sobrang ganda dito guys. Oh, may basketball, may swimming pool, may mga naglalarong mga bata. Ganon. Alright. So, bisita kayo dito sa Amaya Escape. Alright, dito kayo. Dito lang. Sobrang ganda ng mga village nila. Alright, let's go. Oh, ayan, tapos na kami nag-swimming yan. Sobrang sulit at sobrang ganda. Ito sa Amaya Escape dito sa Urdaneta. So, bumisita tayo dito at sa kuha kayo ng village. Ayan, shortcut na daw kami dyan. So, uwi na kami sa kanya-kanya naming bahay dito. So, ayan, kita-kits sa next video. Maraming salamat sa Amaya Escape dito sa Urdaneta City. So, don't forget to subscribe, comment, Drago Ringo Vlogs. Kaya, trip, let's go!